3, 2, 1. Mano taon na? 20. Ayan, nagsaysayan ni Baklan. Tagantoy ka, sityo, niya nga sityo ato yun. Balisa. Balisa. Tagantoy ka ating ka. Taga saan ka? Moreno po. Moreno, Binalonan. Ayan. At dati girlfriend ni Rolly. Opo. Anak to yung girlfriend mo? Ay, Ay, anak to yung anak to. girlfriend na. Itayag mo man, Gina. Itayag mo man di imam na ayam mo. Ayan. Bulodon mo lang di boyfriend mo ha. Haming agawan, til-tilan. Lakay mo yung girlfriend mo. Adi lakay mo, tagitay-tayag kami. Utog dati ko lakay. Open, please. Padam nga ukelan pag interesa. Turo kayo. Ayan, dagiti anak yung apo, pagi kwayo man isudat. Ada dagiti sa ume, nga nga dapat iti ubeng. Wow. Kat si kayo apo ti agpatnubay dagiti ubeng yon. Wow. Hanyo nga gaygayan ubeng no nyaman ti makikita yo, inya ti mangmangagyo kada kami hanyo nga pulos nga gaygayaan wan. Nanay parental guidance po. Agak tras kayo kanubeng. Ayan. Agore ka, ada ka no ti importante nga ramidan na. Ay. Ang itulod di hospital, isakit kita ka lang sa Ay, so ngagap apura. O, sige, garo. Thank you ading ko, pinagbigyan na O, sige, kami. dati laktan. Atan. Makatuyo. Ayan na lang, ito ka na, halika na. Makatuyo. Nandiyan ka na. Nadamo palos na malon. Ay, abali niya nakambag ko. Makatuyo. Ayan. Dato hindi magpagada nga, uli lang lubos. Uy, at na pamilya na dato'y suli. Uli lang lubos. Apay ta uli lang lubos. Walang nagpalaki. Apay niya di kakautong tatay dito'y kautok mamuna. Pagtal na kami nakapanos. Tira mamleng. Hi, good evening ating ko. Kumusta? Di pa nagtagken. Ayos lang. Ayos lang. Ayos lang. Ayan, inya tinagan mo ating? Cardo. Cardo. Wow. Ipagtanggol na ka naton. Agpay so nga Cardo tinagan na daytoy. Cardo, bagoong dalisay ka ba? Ayan. Ni Cardo, the girlfriend? Ayan, adat to di girlfriend mo. Ayan na to, the girlfriend na. Ayan, awan ditoy. Awan. Taga, ano ni bago mo? Awan. Awan. Awan girlfriend mo. Siyempre nakita na ka. Manotawan na ni Cardo. 15. Ang tala ka man. Ah, 15. Gagpay so nga 15. Nung da kasla senior mo tarupan bala ko. Senior high school. Seniorize ko. Ano trabaho ni Cardo? Seaman. Siman. Sino tagi pa nga seaman? Apay nagchismosa dagito. Ayan. Tagattoy ka si Chubalisa. Agis eskwela ka pay. Nalpaso. Animal ka kasla ka magkisel. Nga, apay peso nga seaman ka, wino isutin torpos mo. Siman Luluyan. Siman Luluyan. Ay, talaga lang. No, kas pangarigan. Awan ti girlfriend mo niya. Kas pangarigan, kaya tumaningin. Apay na ipakitaon na tinasakit. Kaya tumaningin nagbalin nga juwang. Balin lato. Ako na lang! Hanap! Siyak iti pa! Siyak tumutol! Apaya. Siyak tumutol! Kaya na ngarot sila. Mati kayo nga bagay! Apaya. Nakita ka kay Baset! Wag. Nalawat ang ubon mo, mati kayo bagay! Akalaw-kalaw! Basta nga kapaiso. Kasi ano ngayon dog style hindi ka kasi ka mangigaw-gaw at. Kasi no word. Ayan! Mano talaga tayo pepeso ang tawon mo? 23 po. 23. 23. Mabalikan. Adaramidan tayo niya. Mm-mm. Ang kamadalagan tadakan mo dito, awan Wow. daramidan tayo, kundi ang pakatawa tayo laan niya. Dato, syempre, no si kayo tag partner niya, dapat damot partner ko. Sino? Ay, uncle partner mo. Wag yung partner kayo, uncle. Wag. Oh, malay. May katay, uncle. May katay. Agare ka. Agare, kata na. Wow! Isupli tayo! Matay na papabulan! Animal ka. Kung ano hapnon, pulmon mo gayang tapos. Sorry lang, kita tawa na ka. Manong atawag ka nga wan tibok na. Mga ako, mga 35. 35 years. Ang siyam-sampu ka. Nakatisyapang nakakalbo mo, balay mag-ani. Wow!
2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bago ko kain. May prinsipyo, may isang salita ko. Hello, kaibigan ko! Amo vlog karon na dyan kung nawayan na rin ko pa lang diri nak lakay nga pultak. Iso nga ambok, nakalbo ka. Datal kallugo mo kasi nilalawa moging mo. Nay, nadamo! Nay kalbo mo Nay, nalipatan na atin di kabalyo na. Kalbo ka ba? Oy, hanga kalbo pultak ka lang. Sige ron. Ay, sublida ka ng uncle, kakatungtungom ni best friend mo niya. May nag-best friend kayo magayam sublida ka ng uncle. Iso na magka. Iso na magkano. Kayang pa'y uncle. Tiag kinog. May ate latan. Dati kami baro. Baro pa ay. Ito pakastikan, Pagkastoy ka anak ko. Kunada ingay, makita ka no ti dakkel ti banabagbagit ti may isang lalaki. No makita ti tangan ti saka na. Nay? Dakkel mo dati na, nabakod mo si kasuli. Maali so nga dumakkal apay ko na. Apaya. Adagaut na. In fairness, among tikit kitawag ti lalaki. Kuko. Wan nalinis ti Nalinis ti kukuna. Dakkel ti kutangan sa ka na. Kinantaman di kukum ti ima. Nalinis, maya nga pagkutikot, ang kamay infeksyon. Pagkutikutan na kumakin yung Uubot ko. dugyot. Dugyot ko lang. Ato yan. Ayaw ba mo nilakay ko? Wan, di partner na. Siyempre, si kayo kung kuti tagjuwa, si kami matagjuwa. Oh, dato yan. Ready ka na. Ready ka na ba, ading ko role? Role ba, role? Cardon. Ay, kardong sa bahay ni role. Adan sa magbo. Adan sa katala lipat ko. Oh, sige. Kabaw ka nga talaga. Adi di ka madano. Oh. Dano ni Cardo ni Dano. Dakkel ka tata. Dato yan. Siyempre, partner kami mag. Wan, kasi ang kansyon kami ti, may isang nga kansyon, tapos, no niya teramidon ta, sumataramidon ta. No inungwan di lalaki, di muging di babae, ungwam mo kanya. Kasi ito, manipod ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Kasi Cardo, apay, hangko nga pagintirisan data, dami Imustram pag ginidala imustram. kasi manipod ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Hangko nga pagintirisan data, damag kastak baka dakkel pay. Kasi Kasi Cardo, manipod ulo, ngagpapababa. Hanga napintas ka karuba datoy, hanga managpadigaw. Badasa man tala kay ngay mustra. Dito ilat Natanay, imustram na. Kasi manipod ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Kasi Cardo, manipod ulo, ngagpapababa. Ay, ako! Uy, nagwapo. Nyanagan mo kal? Nyanagan mo? Dahil patro. Alon ko na ata, alon ko na. Alon. Home alone. Cardo out, alon in. Kanta o sige, kumansyon kami ng alon. Sige dito. Kasi guys, kumansyon kami. Ikasi mo maningin. Ang napantayingin, gurong tinakinudan na. Ne, awan, lukpo ti makinudam. Ukradem datoy ako, Cardo. Problem na. Ukradem! Problem. Basta. Makatuyen. Kasi ayusan akar. Ang tigtigar-gar taubing. Apay kami pasmado datoy Apay, imam. di pa naranasan nga bakla. Kaya mo nga padasan. Nagtiktigurgur dagiti ramay na numalpas ka kami nga agutad, madi ka bugbugbo. Kitang pasmado ta ima. Sige, kasta. Yakap mo, Cardo, yakap mo. Di ba ni Cardo nga mammo tayo, di ba boy-boy tayo? Talaga nga napuskul ti kwa na adya, ti pakinakom na. Ay. Napigsa ti pakinakom na. Sige, gamam lang, Cardo. Awan ta gumot, imbatik nila kay ko. Medyo idag ka mo, Cardo. Idupol mo. Ayun. Ay, natani ba kayo Ayan na, ni girlfriend na. Ay, ni PA. Ay, di bakit ko, ni PA. Trabaho lang babes. Ayun, natani ba ka ba? Ni PA. Nakulay ba doon na? Nakakuha kasi naka-jacket ni Maroon kan vlog. Red. Hello, babes.
One line tikiday na. Intayo. Han, trabaho lang hana. Han. Han nga si ka. Be. Bitugang ka. Intayo. Naglilinis di kukukunan ni Cardo ni. Hidano mo niyo, nalinis mo. Maya dati nga pagsukil. Oo, nagimas na gitin nga pagsuksukin. Kasi mo nga niya na naunag mo lang. Kita man no naunag. Naunag. Kasi mo doon itang modong Cardo. Tamo do. Uy, dakkel mo niya, damag dawa daw. Adamo tumpaw si ka. Maestro! Pasok! Ayan, malakpakan tayo mga po ni Cardo. Isa lang ka to! Ako lang! Akay. Basta daubing nga sa talikod. Kas kami ading ko di mang bababoy kanya. Kasam lang, Cardo. Ang kamadanagan. Namod tong gurong ko mo di makinuta. Lako mo. Maestro, pasok! When I feel so sad and lonely, and my life seems boundless, I wish you're here beside me. Here to stay my whole life there. You're the only one, believe me, who can make Aguray ka man, aguray ka. Kaya, Medyo iyak tiras mo tasakam, taba ka mabadde ka datalayang. come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss. Aguray Aguray ka! ka tapunasan. Aguray! Apaya. Napgad mo. Nyaman na. Aguray ka punasak balong punasak. Baka masultop ko na kita bagas ti kamuro. Ayan, kiss me, kiss. Kagawa, tamay dardaraw. Tapos na ka na nangabak ti ko, awiting Tapos nga. na nangabaksak nito kung kutiho dito. Baro tinahalat ang tata. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Garampang ka. Ay! Kukugi mo, di ba? Nalipatam sa kaglag-tulag-taw. Uri lang mawan, di ut-ut na din kita ka. Kiss me all the time. Banger. Oh, oray lang pangram tao ba? Oh, babe. Kita ako, karami daw. Nos to nos. Nose to nose. Makang. Darsul, kanina, paano? Di ba rin may matago mo nila lawa? Eh, tikat, ano makita da? Ang kinum ka. Kidog. Nanangan nyo itong bala din ko. Agsil-silos kayaw. Tigtigargal. Child abuse ka no nga, 23 nan. Hold me, hold me. Hold me, hold me tight. Kiss me all. Tugmo ta gito yan, animal kayo. Awan lips to lips, bawal. Dito lang niya. Pagay ba tayo tulog mo, tabibig mo. Ayun tayo, no. Makaawit na lang damdama, Apay na pasigin, siyak pa'y ba't, Sige. Hold me, hold me, darling. Kib ba ti barupong ko? Hold me, real time. Kiss me all. Lapaya. Hold me, darling. With all your Kinigit mo. When I feel so sad and lonely. When my life seems boundless, I wish you're here beside me. Here to stay my whole life through.
Adamay. Kiss me. Kayak ko dato yan. Kiss me in the Nabanglo. morning. Kiss me in the night. Kiss me, kiss me. Oy, bakat nakapultit ka mo. Kiss me, kiss me. Nalpas. Adapay. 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 Oh, babe. Ano mga dilam? Para na lagi na babae dyan ako. Hello. Joke lang. Hindi ka. Oh, babe. Naka. Sika mamut. Umungot ko niya. Ingin Ingin sa'yo sa'yo. ka. Kabakla, ngarot, makudkod mo, tinagatil ko. Mitir mo dato. Oh, babe. Ne, gore ka ka station. Makan, come on, bebe. Come on, kiss mama, kiss mama. Mama Dede. Oh, ano nga idanon? Kaya yung idanon na. Idanon mo. Nalsum ka no. Nagtigusak, buwisit kayo. Magbabadak pa di karayan. Nagsabon ka? Digos lang pagtutungtungan. Sige. Kiss. Oh, dinainom mo. Hana nga idanon mo, nagdigos. Haan, ikatam niya po mo. Pagawin pasal-salidatan. Oh, babe. Madiba. Idanon mo kami naman, minsan pa kitang ipusod ka nga isa no. Kiss. Oh, Kiss! Oh, darling. Oh, Oh, umunod ka mo di pantana, umunod ka mo di Yunog mo yung ulom Umunod mo. Oh. Hapos ang sangawan! Malambing! Go. Sige, pantana mo Ay. Diyan mga. Ito yung mga ni. Come on. Come on, baby! Makan. Makan! Wow! Oh, baby! Un kas lakukod na bago data. Apay maang umusungaw. Atay, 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 talikod, talikod. Talikod. Kiss me, kiss me. Sige mo, bumawi ka mo. Oh. Kiss me. Ah, ka nagtiksama. Oh, pagaya yun mo. Nagtiksama pa ng bitog na. Dati mga bako nga bungal, pushit tangi po mga may sa tamataw. Durog ba? Bakit ka nagarudan? Durog ka ba eh? Nagkakari mo ti taga-tusi yung balisa. Maminsang kada service mo ti anti-aida na kami purpur wakitoy nagkakari mo ti babbakaw. May isa lang tangi po mong pusyaw. Oh, a kiss me. Jai, Katusam mo ta. alam mo pigpigsaan. Ne. Enjoy your mind. Ayan. Ito, makabalas kami ingin. Bisa lang ma. Laya mo. Apay nga kita manig lilinaya da. Ay, bangking tilaban. Kaya nga tano titi katengada ingin. Takatengada. Tano duwa makpo mo. Oh, buy one take one kas ka burger. Sige. Maya. Maya. Adugyot ka na. Di si kayo mangigam ti mic ko.
Sige. Umampo po na bakla, ha? Iyak ka lang. Agaw. Limtug. Panimal ka nakabasol ako. Nagbiton. Hala! Limtug, ala, laka, paya kasta! Ala kayo! Wala, nagbigo lang na yung Nagabasa, aguri ka ni. Pampasam! Alawam! Behave. Makan, kardo ko na. Makan, kardo, di kagbabati. Alright, Ay, palakpakan tayo manapo ni Cardo. Ayan, ako rin. Ako rin kampay nalpas. Sakbay kayo nga lipasan. Aghay ka man pa dyan ti Facebook page. Kundi YouTube channel tayo. Tasikat yung representative. DJ Suling Daos Band. Ito'y Barangay Sitio Balisa. Pinalonan. Ayan. Shout out ko namin dyan ti video tayo. Kundi yan ti live. Sino ti kayo mo shout out? Wan, shout out mo. Dagiti antem ka bagya. Medya abroad. Kas dyan. Ano, Maano. Walang babaeng. Makatugaro. Tanta ti tulod da kan. Tatay sinundo da ka ijay kwa Cardo. Tatay tulod da ka mo lang. Konting katahimikan lang po pamadayaw kini Cardo tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod ijay kayo laeng likod. Nay, kardo naman iliw ka man kinyame ang papaangot awin nagpapakita ta man nagbubutong kami. Nakamadanagan kalatan. tay pabalo medyo paborito nga pabanglo, pabalo nang da ka mo ti medyas ules tano di ka nga aglamen. Gamot ti kwarta di ta bulsamon tembag la pamasay nga dumanon kay San Pedro. Ken kumpliton may medyo siyam nga lualom tano ti kasta mayat ko ti panakadanon mo. No kaya mo Cardo arami dumi nga 12 di lualom tano lumagpas ka pay di langit. Tayo nga rudaw. Intayon. Ayan, bilhin ng Wayaan nyo ang titadakos nga may sagid. Talaga yung lupisak na pati bakot ah. Wen. O sige. Oo. Bilhin ng dagito bingaw. Update styro di likod sa gaysa lang pansit kung dinardaran lakargana. Ante itadar mo dita mga nubunaran data pipi mo dita. Agbalaw nila kay muntol sumangpot apay ta dimmakto. Kapag kita kakabitag. Wen. Ayan, bilhin ng pamilyanan. Pamilya ni Cardo, gaggadin nyo magdi manukon tano makakulipagpagpay. Tayaw. Intayon. Ayan, dagiti barangay Tanod Apo, ti Sitio Balisa nang nangruna kini Kagawad Abay. Nga chismusa. Marites, Marisol. Amayon Apo Yases, Nay Cardo. Intayon. Awante tumaltal yaw tadakas. Aldawen, intayon. Alon. Alon kano titugtog ni Cardo. Alon. Intayon. Parigatang na kayo nga silang gato. Ito, tulod lang ka doon, dapat nag-request niya. May nakakautom kami tita. I hear the Sino? ticking of the clock. Ay, ating ko alon. Ay, Cardo! Utog nga din nalasatan ating ko. Ay, ating ko. Ay, dilungunan. Ay, narungsin dito panitulunan tayo. Dito, yan. Yusok yun. Alright! Ayan, dadamang ka dyan request mo nga alone. Dagiti singers na natin kantan. Ayan, tatamatan na po the first set piningin. Hanggang pa hapag kalawit, nakakadwa tayo pa hapag hinggan at 12 o'clock. Ayan, dati apo wa serbisyo kat serbisyo apo iti ANJ di Guzman. Kadwa apo ti Soleng Daos Band. Ayan, kaskas di nga nagadukay tatangarabi apo. Aga plaga klaang kakabsat. Ayan, at apo ti YouTube channel ken Facebook page apo ti Soleng Daos Band. Paki-like, share, subscribe, follow apo. Sa YouTube channel may adan apo ti 69,100 subscribers. Ken jayan ti Facebook page may adan apo ti 9,000 ay 329,000 followers. Agora lang kuya tanan na malito. Ayan. Once again, maraming salamat po. Ag-like, share, subscribe kayo apo ta nangyari apo tanta ditoy. Paki-share apo di live tayo, naka-live tayo apo ti Facebook page ti Soleng Daos Band. Salamat Ayan, po. so kadagita pa nakapag-follow, naka-subscribe, aramatin yun. Tano ti kasta umadupay ti followers kan subscriber me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan kon, proud to be taga Binalonan. Tatiinan ko nga bakit apo ket taga Barangay Sumabnet.
awit. Ayan lang kayo pangagaw awit at di pa ay mitatarabi kasla halo-halo. Umun-unag umimimas, rumabrabi, puipindas.